What's up guys? Welcome to my channel. Musta kayo guys? Medyo long time no see. At makikita nyo sa vlog ko, puro tugtog namin kasi wala pa po akong budget na pagkain. Anyway, ang masarap ngayon pag winter, syempre sabaw. At kahit makikita nyo sa labas guys na medyo maarap pero malamig talaga siya ngayon. At ang masarap ngayon ay yung shabushabu. And dahil wala tayong masyadong budget, maghanap tayo ng mura. And let's go, kain po tayo. Dito na po ako ngayon dito sa shabushabu and sa halagang almost $10 bigyan kanila ng andi, pork and beef and andi chicken at syempre andi rice at may gulay pa na ayaw ko. Hindi, joke lang. Tapos meron silang guys, two types ng soup base at doon mo siya lulutuin. Tara, kain tayo. Kutso sa madista. Ito yung sinasabi guys ng mga Hapon pagkatapos nilang kumain. It literally means thank you for the meal. So, kutso sa madista at naubos ko yung pagkain. Sulit na sulit ang $10. And if you like my video, please don't forget to subscribe and hit the bell button for updates sa mga video ko. Salamat po and see you soon!